our daily vlog number 11. So for today's vlog, ang gagawin po namin ay street food hunting in Tanay. Hi guys! Magmumukbang kami ngayon. Sponsor Katiwag. Baka naman, dalawa. So mag-pray muna tayo ililid ni Papa. Panginoon, salamat po sa mga pagkain to. Pagpalain niyo po ang mga pagkain ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen! Kaon pa! Kaon pa! Buhay Probinsya. So, papunta na kami ng Tanay Bayan. Sama kayo? Sama kayo. Bundok yan. Ayan ay kubo. Bigyan mo yan yung pamilihan. Bayan ng Tanay. Wow! Dalawa niyan kasi si Tape. Dalawa niyan si Tape. Ako. Pa-plastic ako neto, kuya.
Sarap bumuo sa Tanay. Isa pa. Kami makababa. Kuya, pengi niyan kuya, yun ang chicharon kuya.